Hello mga ka-diesel! Welcome po sa akin channel. Yun mga diesel, meron tayong injector for Isuzu. Ang makina is 4SL1 hard starting. So nung binaklas natin, yan mga diesel, kakaiba yung ano niya, injector, kakaiba yung part number, same time yung kulay din yung kakaiba. So yun. Buti pa itong dalawa, apat ang parehas. 6367 hindi natin alam kung ano doon. Ang problema nito kasi ano yung hard starting, tapos pag umandar ang gusto niya ay mataas ang RPM, nasa 1001 RPM. Ngayon kahit na mataas yung RPM, pagka kinambi mo mamamatay pa rin siya. Yun, kaya tinanggal natin yung injector. So check natin ito kung meron siyang backlick or paparibid mga diesel. Tama natin mga diesel. Ang problema lang kasi yung nakalagay din, hindi pare-pareha. Dito naman pare-pareha naman. Okay naman yung bulan nyo, nagpapa-recondition lang. Yun ang lalagay, yung apat na pare-pareha naman. Hindi pare-pareha naman. Ganyan man. Yun mga diesel, papay-start na yung 4R1. Pa-vlog din kayo? Ha? Pa-vlog din kayo? Oh, may YouTube ako eh. Ano ba ko pa dito? Dance Diesel TV. Then
Longga pa, no? Oo. Sa mga technicals niya. Yan. Lahat mga ginagawa ko na-upload ko lang. Para may konti mapulot, di ba? Oo, ano yun. Follow nga kita. Talo nyo. Facebook o YouTube? YouTube. Then, Diesel TV. may S-bender si boss? Wala. S meron. Double D. Ay, double L. Hindi, isa lang. DHCL. D. Gatan niya. Yung pangirot natin. S. S. E. L. S. Engine. Diesel. Ayan, o. Alin yan, boss? Diesel. Lagyan mo ng TV. Umuno na, Jai. Ayan. Hindi. Paano ka lang? Paano ko kipit? Walang S, no? Ayan, lens. Ayan. Yun, ayan. May bago tayong subscriber, mga diesel, o. Sir. Boss. Paano, mag-iwalay tayo maaga. Maaga ako dito, eh. Ayos na, eh. Yeah. Yan na. Papalutin natin. Picture ang panganak. Oo, panggalin mo. Ano? Oo. Ma'am, ano na kami? Kayo naman. Ano na kami? Hindi niya ba katabi ko? Hindi yan. Ratchet. Diesel. Mandama. Yun. Solve na naman ang isang problema. Ang problema nito, walang minor. Namamatay. So, restore natin yung injector for rebuild. Kasi naging ano lang, 500, oo. Bumababa yan. Oo. Kaya tinaas mo konti. Basta nakatama na yung timing nito. Oo. Bagong-bagong ulit yan. Wala ito. Yes. Yes.
Hansel, okay na naman ang aking trabaho sa DCL TV. Salamat po. Please like and subscribe. Salamat po. I know gold is not enough.